Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa How to Great Filipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay! Welcome po muli sa another episode ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Ngayon po, magluluto naman ako ng adobong baboy. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po ako rito pork belly. Gagamit tayo ng laurel, bawang, sibuyas, siling haba, pamintang buo, toyo, suka, brown sugar. Tapos po, sa version na to, mag-a-add po ako ng oyster sauce. Tapos, syempre, gagamit po tayo ng tubig. Tara na po magluto. Mag-umpisa na po tayong magluto ng adobong baboy. Sa akin pong lutuan, wala po siyang mantika. Ilalagay kaagad natin yung ating pork belly. So hahalu-haluin ko siya ng mga 5 to 7 minutes hanggang mag-produce siya ng oil. Tapos po, papakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. Ayan po, bali nag-produce na po ng self-oil yung ating pork belly. Ngayon, susunod po natin gagawin, ilalagay po tayo ng bawang. Crush lang po siya, hindi ko po siya sinap o dinurog. Ilalagay tayo ng laurel, pamintang buo, at suka. Haluin ko rin sa sandali. Tatakpan po siya ng mga 5 minuto. Hayaan natin manuot yung suka sa loob ng ating baboy para po mas malasa at matanggal po yung lansa. So ngayon kukuha po ako ng takip, tapos po after 5 minutes, papakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. Ayan po, tatanggalin ko na po yung takip. Bali nanood na po yung suka sa ating baboy. Maglalagay tayo ngayon ng oyster sauce. Maglalagay tayo ng toyo. Maglalagay tayo ng sibuyas. Mag-add tayo ng konting tubig. Haluin ko lang sandali. So lulutuin natin siya ng mga 10 minuto ulit dahil matigas pa po yung ating baboy. Pero after 5 minutes po, mag-a-add tayo ng asukal at siling haba. Tatakpan ko po siya ulit. Again, tanggalin natin yung takip. So ngayon naman, lalagay tayo ng brown sugar at sili. Ngayon po, another 5 minutes. Tapos po, luto na siya.
Ito na po ang kinilabasan ng ating pagluluto. The best pork adobo or adobong baboy. Ito po yung version ko. Pero napakarami pong version ng adobo. Hundreds po. Kanya-kanya pong estilo yan kung paano papasarapin yung ating adobo. Muli, maraming po salamat sa panonood ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Mabuhay!